sirato lang gamit ng mga kapatid. Oh. Pero talo pa nito ang gumagamit ng Wego. Sirato na. Pusar to yung ano din. Didi lang. Prostige na sirato. Nakapaa na yung iba, nakapaa kasi umuulan at yun, maputik. Kanina marami yan mga paps. Ayun mga ano na 12 midnight. Medyo yan si konsihal. Lingaw konsihal. Nalingaw. Ano ba bidaya konsihal kay agoy ginoko. Manghipos para mamitaw, nangangiposon. Naman siguro. Na pa. Mga 12:30 mula ka ako